Hello guys, welcome back again to my channel. Isang magandang Sunday ulit guys. Ang ituturo ko ngayon guys is paano maglagay ng simpleng thumbnail gamit ang Kinemaster. Start na tayo agad guys. Select ko na itong Kinemaster. Then guys, select natin ang plus sign dito sa left side. Next is 16:9. And then select media. Ngayon guys, hanap tayo ng background guys. Itong ano na lang guys, itong image ng nature. And then proceed na tayo guys sa layer. Then select text and write. Just for example guys, paano gumawa ng thumbnail, paano gumawa ng yung thumbnails guys, i-capital letters ko na lang. Thumbnail, baba, gamit ang Kinemaster, also Kinemaster guys, capital letters ko na rin, Kinemaster. Okay guys, okay na yan. Paano gumawa ng thumbnail gamit ang Kinemaster. Then select OK. And then itong arrow sa baba guys, hilain lang natin para mapad siya. Yan. And then guys, select tayo ng font niya. Hanap tayo dito. Hanap tayo ng maganda. Itong Roboto Black guys. Select natin to. Try natin. Then check. And then guys, select tayo ng color. Select itong circle icon. Then mag-press na tayo ng color na gusto natin. Let's try this green. Check. Then lagay lang natin sa bandang taas guys. Ngayon kung gusto natin magdagdag guys ng halimbawa picture mo or logo, same step lang din guys. Proceed tayo sa layer. Then go to media. Then select na tayo guys kung saan nakalagay yung photo natin. Ang playin ko na lang guys itong icon na lang ng subscribes guys. Kahit saan nyo ilagay guys, kung saan mas okay siya, siguro dito na lang sa left side. Then select check.
Ngayon guys, kung sa tingin natin guys, satisfied na tayo sa ginawa natin. Pero kung mayroon ka pang idadagdag, it's up to you. Same step lang naman. Proceed ka sa layer. Then media. Ganun lang guys. Sundan lang natin yung step niya. Halimbawa guys, magdagdag tayo ng na icon ng bells. Select ulit natin yung media. Back tayo guys. Media. And then, ito guys. Kailangan ko din guys sa inyo yan guys. Itong bells. Para sa susunod ko ring video pa guys. Notified kayo guys. Lagi ko lang dito guys sa ganun guys. Press OK. Very simple lang guys, paggawa ng thumbnail. Kung gusto nyo papagandahin ng pagandahin, sundan lang yung step natin guys. Pagkatapos guys, i-final na natin, i-save natin, i-select natin itong icon na camera dito sa left side. Press natin. And then, mayroon siyang tatlong choices. One is captured and save. Two is captured and add as clip. And the last one is captured as layer. Ngayon, kasi isisave lang na natin siya, dito tayo sa first layer. Press. And then, nandoon na yun siya sa photo gallery natin, guys. Back lang tayo ng back. Gallery. Photo gallery, okay. Hanapan natin, guys. Nandoon na siya. Okay, nandito na siya, guys. Ito, guys, yung nagawa natin. Okay, ganun lang guys, kasimple. Pero pwede nyo pa siyang pagandahin ng pagandahin. Just follow the step only. Okay guys, nakagawa na tayo guys.